Isang kaaya-aya at mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong panahon ng pandemya ay maraming mga pagbabago sa ating kapaligiran at sa buong mundo. Ang mga nakasanayan nating malalaking selebrasyon ay napalitan ng tinatawag na bagong normal. Sa mga minamahal namin mga magulang at kapakanan na matyagang naghintay, sa wakas natapos na. Malugod namin kayong tinatanggap sa ating kauna-unahang virtual na palatuntunan ng pagtatapos ng mga mag-aaral sa San Cristobal Integrated High School Senior High para sa taong Pandemya 2020-2021 na may tema Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Mabuhay! Magandang hapon sa ating lahat. Ating virtual na salubungin ang mga magsisipagtapos ng San Cristobal Integrated High School taong panuruan 2020-2021 kasama ang mga magulang, mga guro, punong guro, taga-pamanihala at purok tagamasid, maging ang panamuting pagtanga. Kami ang guro ng palatuntunan, Binibining Andres H. Azor, Ginoong Kevin A. Guno. Bilang pagbubukas ng palatuntunan, mangyaring magsitayo ang lahat para sa pambansang awit na susundan ng awit panalangin gamit ang audiovisual na presentasyon at susundan ng marcha ng Kalawerson at himno ng San Pablo. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong ibinibigay sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isa na namang taong magtatapos. Ganun din sa lahat ng mga kaalamang aming natutunan. Salamat po sa aming mga magulang, sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga guro, punong guro at iba pang pinuno ng paaralan, sa kanilang walang kapagurang pagtuturo sa amin ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Salamat po sa aming mga kamag-aral at kaibigan, sa kanilang pagbibigay buhay sa aming paglalakbay. Salamat po sa aming mahal na paaralan, sa kanyang pag-aaruga at pagbibigay ng pangalawang tahanan. Panginoon, marami po kaming pinagdaanan. Sa loob ng ilang taon, iba't ibang uri ng problema ang aming naranasan. Naniniwala po kami, Ama, na sa aming paglalakbay sa buhay, may mga pagsubok kaming kailangang lampasan. Bagamat minsan ay gusto naming magtago, alam naming hindi ito maaaring takasan. Sapagkat sa iyong karunungan, ang mga bagyo, pasakit at mga paghihirap na ito ang siyang magiging daan
upang kami ay mas maging matatag at mabuting nilalang. Salamat po sa pag-antabay sa amin. Taos puso po kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito po ay bunga ng aming karupukan. Tulungan ninyo po kami hanapin ang kapayapaan at yakapin ang kabutihan. Sa araw pong ito ng aming pagtatapos, lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita ang kagandahan sa aming paligid. Buksan niyo po ang aming mga tenga sa pakikinig sa lahat ng mga mensaheng ibibigay sa pagtitipong ito. Naniniwala po kami na ito ay galing sa inyo. Buksan niyo rin po ang aming mga isipan upang piliin naming matutunan ang mga bagay na naaayon sa inyong kagustuhan. Higit sa lahat, buksan niyo po ang aming mga puso para mas lalo naming mahalin ang mga bagay na ipinagkakaloob niyo sa amin, katulad ng aming pag-aaral. Sa amin po mga gagawing desisyon sa hinaharap, patuloy niyo po kaming gabayan. Naway gawin mo kaming mga instrumento upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na mananatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat pong ito ay aming ipinapanalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Dito sa Timog Katagalugan, sumimulang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masakana, lahat kami
Sa puntong ito ay ating pakinggan ang isang mensahe mula sa kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Kagalang-galang Secretary Leonor Mactones-Pianes. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice
has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God
and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them
is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Maraming salamat po, Secretary Briones, sa inyong makabuluhang mensahe. At sa pagkakataong ito ay ating mapapakinggan ang pananalita mula sa Regional Director 4 ng Calabarzon, walang iba kundi si Francis Cesar B. Ringas. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang mapagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong module. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng mga module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na Kalidad ng Edukasyon, Lalong Patatagin sa Gitna ng Pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan at makakamit ang layunin na maitataguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang natin na isagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagbabagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkakamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at mga namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at maipagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral.
Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon dulot ng pandemya. Mabuhay kayo mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng DepEd. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo kami at umahanga sa inyong sakripisyo at pagtitiyaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral, buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki, amin itong itinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakaamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. Muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos at naway ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag at mapagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po, Sir Artie. At ngayon naman po ay ating pakinggan ang isang mensahe mula sa ating OIC Schools Division Superintendent ng Lungsod ng San Pablo. Walang iba kundi si Ginang Daisy C. Miranda, CESO 6. Aking mabunying pagbati sa lahat ng nagsipagtapos ngayong taong panuruan 2020-2021 sa bagong normal na edukasyon. Taon-taon, nakasanayan natin ang ganitong pagdiriwang. Ito ay nagsisilbing pahiwatig, hindi lamang ng katapusan, manapay ng bagong simula na siyang magiging tulay upang mapalapit ang mga mag-aaral tungo sa pangarap nilang bukas. Sa pagpasok ng taong panuruang ito, hindi biro ang mga pagsubok na ating kinaharap. Ang pandemya ay naglagay sa atin sa isang sitwasyong napakadilim at napakalungkot. Subalit hindi ito naging hadlang upang may pagpatuloy ang edukasyon. Napakalaking pagsubok para sa mga punong guro, mag-aaral, at higit sa lahat sa mga magulang ang bagong normal na edukasyon kung saan online distance learning, modular distance learning, and blended learning modalities ang ginamit na sistema ng pag-aaral. Sa kabila ng pandemya ng COVID-19, pagkatuto at pagkakamit pa rin ng karunungan ang siyang pangunahing dahilan ng patuloy na pagsisikap ng kagawaran ng edukasyon. Kaya naman sa taong ito na ang tema ng pagtatapos ay kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Magpapatuloy ang kagawaran sa pagbibigay ng may kalidad na edukasyon. Kaya nga't isinilang ang e-tulay, DepEd TV at DepEd Commons. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga patunay ng pagnanasa ng kagawaran na patatagin ang edukasyon sa ating bansa. Nais kong ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga punong guro at mga magulang sa patuloy na pagsuporta at paggabay sa ating mga bata. Gayon din higit sa lahat sa mga mag-aaral na nagsipagtapos. Pinatunayan ninyong walang makapipigil sa pagsulong ng edukasyon, na ang pagpapayaman sa ating kaisipan at pagpapayabong sa ating kasanayan kailanman ay hindi malilimitahan.
Muli, ang aking marugdog na pagbati. Mabuhay kayong lahat. Maraming salamat po, Ma'am Daisy, sa isang makabuluhang mensahe. At sa pagkakataon ito ay ating mapapakinggan ang pananalita mula sa OIC, Assistant Schools Division Superintendent, walang iba kundi si Ginoo Buddy Chester M. Repia. Isang malugod na pagbati ang aking pinapaabot sa lahat ng mga nagsipagtapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Ang araw na ito ay alam kong napakahalaga sa inyo. Simbolo ito ng inyong katatagan at pag-ani ng inyong pinaghirapan. Hindi naging madali ang inyong pag-aaral sa taong ito dahil maraming nabago sa paraan ng inyong pag-aaral at pagkatuto dulot ng pandemya. Sa kabila nito, dahil sa inyong pagtitiyaga at pagsusumikap, ay napaglampasan nyo at napagtagumpayan ang mga mapaghamong pagbabagong ito. Patuloy kayong mangarap para sa inyong kinabukasan, para sa inyong pamilya, para sa ating bayan. Huwag kayong panghinaan ng loob. Magpatuloy kayo sa inyong pag-aaral upang makamit nyo ang inyong mga pangarap. Ang tema para sa taong ito, kalidad ng edukasyon, lalong patatagin, sa gitna ng pandemya, ay isang hamon sa ating lahat upang lalo pa natin paigtingin ang kahalagahan ng edukasyon, lalo na sa panahon ng pandemya. Ang pagkakaisa natin at pagtutulungan ay susi upang matiyak ang kalidad ng edukasyon sa kabila ng mga hamon na kinakaharap natin. Sa mga namumuno ng paaralan, mga guro, mga magulang at education stakeholders, saludo ako sa inyong malasakit at suporta para makapagpatuloy ang mga bata sa kanilang pag-aaral. Hindi mapapantayan ang mga hirap at sakripisyo na inyong ginawa. Muli, sa mga batang nagsipagtapos, malugod na pagbati sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng buong may kapal. Isang karangalan ang mapakinggan ang pananalita mula sa ama ng ating lalawigan, Kagalang-galang Ramil Hernandez. Magandang araw po sa ating lahat. Binabati ko ang mga makisipagtapos sa taong 2020-2021. Saludo po ako sa inyo dahil sa kabila ng matinding kahirapan, dulot ng pandemya, ay nakarating kayo sa hindi malilimutang araw na ito ng inyong buhay. Maraming salamat sa sakripisyo ng mga magulang at mga guro upang maayos na maitawid kayo sa inyong pag-aaral hanggang sa puntong ito. Hindi madali ang sitwasyon natin ngayon. Malaking adjustment ang kinakailangan gawin ng lahat para sa new normal at bagong setup ng bawat paaralan, pang-pribado man o pang-publiko, upang maayos na maitaguyod ang inyong pag-aaral ng may mataas na kalidad pa rin. Ang kalidad na edukasyon ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, kung kaya't nararapat lamang na nakatuon ito sa pangangailangan ng mga mag-aaral anuman ang estado sa buhay. Ito ang mataas na kalidad ng edukasyon na angkop at accessible para sa lahat. Dahil responsibilidad natin na protektahan at itaguyod ang karapatan ng ating mamamayan, ay nararapat lamang na mabigyan kayo ng dekalidad na edukasyon. Karapatan nyo na matuto ng tama at mabigyan ng sapat na karunungan upang maging handa sa anumang uri ng hamon ng buhay, upang maging economically productive para sa masaganang buhay, at upang maging aktibong katuwang para sa isang mapayapa at demokratikong lipunan. Malaking hamon ito, ngunit iyan ang hangarin na nais nating makamtan para sa lahat ng kabataang mag-aaral ng lalawigan. Sa tulong at malalim na commitment ng bawat isa, hindi malayong mabigyan ito ng katuparan. Sa mga makisipagtapos, hangad ko ang inyong tagumpay. Ipagpatuloy ang pagkamit ng inyong mga pangarap. Pag-ibayuhin pa ang inyong kaalaman at karunungan, dedikasyon at determinasyon upang ganap na maging handa sa inyong hinaharap. Dekalidad na edukasyon na may matatag na paninindigan ng pamahalaan
ang patuloy naming commitment para sa lahat. Maraming salamat po and congratulations. Rise High de Kalidad na Edukasyon, Rise High, Laguna. Sa pagkakataon namang ito ay ating pakinggan isang mensahe mula sa ating kagalang-galang na Vice Governor, Attorney Karen Agapit. Magandang Laguna po sa ating iginagalang na Secretary Leonor M. Briones, Regional Director Francis Cesar Bringas, Dr. Daisy Miranda, our SDS, Mr. Buddy Chester Ripia, our ASDS, Mayor Amben Amante, Congresswoman Sol Aragones, mga PSDS, mga guro, mga magulang at mga magsisipagtapos. Magandang araw po sa inyong lahat. Tanggapin po ninyo ang pagbati ng inyong Vice Governor Karen Agapay kasama na ng ating mga bukal sa Sangguniang Panlalawigan ng taus-pusong congratulations sa bawat isang narito ngayon. Una ay sa Panginoon Diyos sapagkat sa haba ng pandemya ay hindi niya tayo pinabayaan. Kung kaya narito tayo na safe at healthy kasama ang ating mga mahal sa buhay. Pangalawa ay sa ating mga opisyales ng DepEd at sa ating mga guro na humarap sa matinding challenge na nagresulta sa ating pong alternative mode of learning ng ating mga kabataan, ang tinatawag na distance learning or online learning. Pangatlo po ay sa ating mga magulang na nagsilbing kaagapay ng ating mga kabataan sa kanilang online learning, tagakuha at tagahatid ng modules ng kanilang mga anak, tagagawa ng kanilang merienda, ng kanilang mga pangangailangan sa bawat araw. At higit po sa lahat, sa ating mga kabataan na magsisipagtapos sa araw na ito. Congratulations muli. Hindi biro ang inyong pinagdaanan para lang marating ang araw na ito. Darating ang panahon, lilingon tayo at maaalala natin ang araw na ito at masasabing hindi lang tayo graduates kung hindi survivors din tayo. Umasa po kayo na ang pamahalang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramil Hernandez ay patuloy na susuporta sa mga programa ng DepEd at ng ating mga kabataan. Again, congratulations po. God bless everyone. Sa pagdiriwang na ito ay kapiling din natin ang ating kagalang-galang Congresswoman Sol Aragones. Sa lahat po ng mga magsisipagtapos sa junior at senior high school ngayong araw na ito, sa inyong mga magulang, sa mga guro at sa mga opisyales ng paaralan, magandang araw at congratulations po sa inyong lahat. Marami nagtatanong, ano nga ba ang naging sekreto ni Ate Sol sa pagtatamo ng tagumpay? Para sa inyo na magsisipagtapos, may 4 na bagay kayong dapat na tandaan. Unang-una, importante sa buhay ang malakas ang loob. Kinakailangan lagi niyong isipin na kaya niyong gawin ang isang bagay. At kapag naibigay ang oportunidad sa inyo, kinakailangan lagi niyong gawin ang best ninyo sa bawat assignment, sa bawat task na ibibigay sa inyo. Kasi talagang mahalaga yan sa buhay ang determinasyon sa lahat ng iniatang na responsibilidad sa bawat isa sa inyo, sa bawat isa sa atin. Pangalawa, importante na marunong tayo magpasalamat. Tayo ay nakapagtapos hindi lamang dahil sa ating sarili. Maraming taong nasa likod nito. Unang-una, magpasalamat kayo sa inyong mga magulang na talaga namang naghirap magtrabaho, nagpuyat at laging nakasuporta makapagtapos lamang kayo sa pag-aaral. Kaya marapat lamang na palakpakan at yakapin natin ang ating mga magulang. At syempre, huwag natin kalimutang pasalamatan ang ating mga guro. Alam niyo ba, ang mga doktor, ang mga reporter, ang iba't ibang propesyon na meron tayo ay hindi matutupad kundi dahil sa ating mga guro na nagbigay sa atin ng karunungan, ng wisdom, ng inspirasyon.
kahit paos na at pagod na ang ating mga guro ay nandyan para turuan at tulungan tayo sa mga guro. Maraming salamat po. At syempre, pangatlo, kapag nagtagumpay na tayo sa buhay, huwag nating kakalimutan na magpasalamat sa ating Panginoon. Hindi lamang pala sa panahon ng tagumpay, sa unang hakbang hanggang maabot natin ang tagumpay, kailangan nating magpasalamat sa ating Panginoon dahil sa Kanya galing ang lahat ng biyayang ito. At sa panahon ng tagumpay, huwag nating kalimutang ibahagi sa kapwa ang biyaya na mayroon tayo. Ito ang mga bagay na dapat nating tandaan sa ating pagtatapos at ito ang ating kakapitan sa pagtamo ng tagumpay. At kapag nalulungkot kayo at nahihirapan sa buhay o maging sa pag-aaral, lagi niyong aalalahanin at tatandaan ang kwento ng buhay ni Ate Sol. Ang tatay ko dati nagtatricycle lang, ang nanay ko nagbabalot ng tinapay sa bakery. Pero habang nakikita ko kung gaano kahirap ang kanilang pinagdadaanan, lalong umiinit ang aking kagustuhan na mag-aral na mabuti para maiahon sila sa hirap. Kaya naman nagtiyaga akong mabuti. Nagsimula akong mangarap na sana balang araw maging reporter. At sa awa ng Diyos, nagsimula akong tagabukas ng sulat doon sa ABS-CBN sa Hoy Gising. Ang boss ko si Sir Ted Failon. Pero habang nagbubukas ako ng sulat, inaaral ko paano bang magsulat, paano bang maging reporter, para balang araw baka naman maging ganun din ako. At sa awa ng Diyos, sa ating pagsisikap, at talagang kagustuhan na magtagumpay, naging reporter tayo sa ABS-CBN, naging anchor na nagbabago ang balita at syempre may iba't iba tayong programa, pati sa radyo, yung SRO, maging sa Salamat Doc. At pagkatapos noon, nagkaroon tayo ng calling na makapaglingkod sa 3rd District ng Laguna. Salamat sa Panginoon, matatapos po natin ang ating termino. At ang bitbit ko sa loob ng 9 na taong ito, ang lagi kong naiisip, pinagkatiwalaan tayo ng tao na maglingkod sa kanila. Kaya sinisikap ko na maabot at matulungan ang ating mga kababayan sa munting kakayahan ko at ng mga taong tumutulong sa atin. Lagi kong iniisip at panuntunan sa buhay na sa panahon na ako ay kahit pa paano yung nagtagumpay, ay hindi maaaring ako lang ang masaya, hindi maaaring ako lang ang may biyaya dahil ang biyaya ay palaging ibinabahagi sa iba. Dahil pagdating ng panahon na harap tayo sa Panginoon, hindi naman niya itatanong kung gaano kadami ang iyong ari-arian, gaano ka kayaman, gaano ka ka-influential. Ang itatanong sa atin ng Panginoon, gaano kadaming tao ang iyong natulungan at gaano kadaming tao ang nabigyan mo ng inspirasyon. At sa espesyal na araw na ito, nais ko pong ipagkaloob sa Rank 1 sa Academic Excellence Award with highest honors ang isang PLDT home Wi-Fi na magagamit mo sa iyong pag-aaral. At lagi niyo pong tandaan, sa inyong tagumpay, ako, ang inyong mga guro at inyong mga magulang ang unang papalakpak sa inyo at ipagdadasal namin na malayo pa ang inyong marating at kapag nagtagumpay na kayo, ay marami rin kayong mga batang matutulungan. Muli ako po si Congresswoman Sol Aragones. Magandang araw. Ngayon naman po ay ating pakinggan ang isang mensahe mula sa Ama ng Lungsod ng San Pablo, Mayor Loreto Amben S. Aman. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa kabila ng napakarami nating kinaharap ng mga hamon at patuloy na kinakaharap ng mga suliranin dulot ng COVID-19 pandemic, hindi tayo tumigil sa ating mga adhikain para sa kagalingan ng ating mga kabataan. Hindi natin may sasakripisyo ang kalidad ng edukasyon ng ating mga kabataan. Sinigap nating tugunin ang mga pangangailangan ng ating mga guro at mga mag-aaral sa gitna ng pandemya. Ang mga learning at instructional materials
ay sinikap nating maibigay para may magamit ang ating mga guro at mag-aaral upang makaagapay sila sa paggamit ng iba't ibang learning platforms. Tuloy-tuloy ang construction ng ating school buildings sa kabila ng alam naman natin na hindi agad magagamit ang mga naturang school buildings sa ating pananaw. Mabuti na yung lagi tayong nakahanda sa anumang magiging pasya ng ating pamahalaan ukol sa pagsasagawa ng ating mga klase, maging online man ito o face-to-face. Sa lahat ng mga guro, mga magulang, mga mag-aaral, tanggapin ninyo ang aking mainit na pagbati sa inyong lahat. Congratulations! Don't forget that when you leave the portals of your school, you will be taking with you happy memories. Memories that will always be embedded in your thoughts. Ang mga naging karanasan ninyo sa panahon ng pandemya, anuman ang mga ito, ay magsisilbing aral o leksyon saan man kayo makarating. Again, congratulations to all. Mabuhay ang mga guro, mabuhay ang mga magulang, mabuhay ang mga mag-aaral, mabuhay ang mga minamahal nating lungsod ng San Pablo. Good day to our distinguished guests and to our dear graduates. Education must continue even in times of crisis, whether it may be a calamity, a disaster, emergency, quarantine, or even war. This is a very strong and remarkable message of our DepEd Secretary, Leonor Magtolis Briones. She emphasized the importance of ensuring the continuous delivery of quality, relevant, responsive, and liberating education for all learners, even in times of crisis situation. As transformational leaders and educators, we sought for innovative ways on how to address the challenges brought by this pandemic without sacrificing the health of every DepEd personnel and most of all, our learners. For the past months, our faith in God and our united efforts to deliver quality basic education through the successful implementation of our basic education learning continuity plan have produced promising results in the lives of our learners amid the COVID-19 crisis. Even though our country and the world at large continuously face new challenges and still battle their way through this pandemic, our trust in God and our commitment to the cause of learning continuity has never been shaken nor defeated. The commendable efforts, collaboration, and commitment of shared responsibility among our teaching and non-teaching force, our dear learners, our parents, LGU, and other stakeholders and organizations, fueled a smooth concretization of effective decisions, strategic implementation of the school programs, projects, activities for school year 2020-2021. Remarkably rich triumph with its commitment to deliver effective and innovative practices both in modular and online learning opportunities for all learners this year, while ensuring the health, safety, and well-being of everyone, thus seizing all the chances there is to strengthen the quality education amid COVID-19 pandemic. As we remain true to the framework
of Sulong Kalidad, our primary goal to cater to the needs of our 21st century learners was realized because of our commitment and passion to do our responsibilities in facilitating a safe, accessible, and effective basic education for all. Over the year, we have proven that despite this grueling situation and transition, we were able to conquer the birth pains we face in this path head on with insurmountable dedication of everyone who worked with us by providing meaningful contributions and valuable insights to this endeavor. Ultimately, it is in praying and working together that our school will be able to realize the remarkable results of our hard work as we continue with our never-ending quest to bring normalcy to the lives of our learners. Together, by the grace of God, we will thrive and we will win. To all senior high school graduates of school year 2020-2021, congratulations and God bless you all. Sa ating pong kagawaran ng edukasyon sa Division ng San Pablo City, Dr. Daisy Miranda, at tagapangasiwa ng Cluster 2, Rhea Dakara, at tagapangasiwa ng Senior High School Albert Saul, at grupo ng mga barangay o sangguniang barangay na pinamumunuan nila kagalang-galang Ariel Briones ng Barangay Santo Niño, kagalang-galang Ariel Cuentas ng Barangay Santa Elena, kagalang-galang Jason Mortel ng Barangay San Cristobal, kagalang-galang Rico Adriano ng Barangay Bulakin, at kagalang-galang Roderick Velasco ng Barangay Bulakin 2. Mga magulang, mga mag-aaral, mga kaguruan, magandang araw sa inyo lahat. Sadyang napakalaking hamon ang ating kinaharap sa pagpapatupad at higit sa lahat sa pagpapatuloy ng edukasyon natin ngayong nakaraang taon. Dito nakita natin ang isang panibagong pamamaraan, ang tinatawag nating modular distance learning, na kung saan ay punong-puno ng mga hamon at higit sa lahat ay nakita natin sa panibagong pagtingin o panibagong paglasa ay masasabi nating maluwalhati nating natapos at napagtagumpayan. Napagtanto ko po na ang ating kamalayan pala sa pagtutulungan o yung tinatawag nating bayanihan sa gitna ng pandemya ay likas sa ating lahat. Nasaksihan ko at napatunayan ito. At sa katunayan, ay nakaharap sa atin ang 127 Tobalites na nagtapos ng ika-10 baitang. Kasama na rin ang 56 Tobalites na nagtapos ng ika-12 baitang. Nais ko pong ipabatid sa inyo na wala po tayong naiiwang mag-aaral. 100% na nakapagtapos, 100% na nakapasa, at 0% na NLTA o no longer participating in learning activity. Lahat po tayo ay nakagawa noon. Kunin po natin ang pagkakataong ito na kung di mo mapalakpakan, ay kilalanin natin ang ating mga magulang, ang ating mga kaguruan, ang ating komunidad, at ang ating mga sangguniang barangay na nakapagtulungan sa atin, at kahit kailan ay hindi ako nakarinig ng pagsuko. Dahil dito, ipinagmamalaki ko po kayo lahat, at higit sa lahat, binabati ko ng congratulations, padayon. Sa oras na ito ay ating saksihan ang presentasyon ng mga magsisipagtapos sa pangunguna ng ating butihing punong guro, Ginoong Donnie Aris Siman. Good morning. I have the honor to present to you the candidates for graduation of San Cristobal Integrated High School for the school year
2020-2021, composed of 30 males and 26 females with a total of 56 students. I hereby petition the Office of District Supervisor to certify the graduation of requirements of these candidates. Sa pagkakataong ito ay ating masasaksihan ang pagpapatunay ng pagtatapos sa pangunguna ng ating butihing taga-Masid Pampurok, walang iba kundi si Ginoong Albert T. Saul. Based on the presentation made, the students have satisfactorily completed all the requirements of the K-12 Basic Education Curriculum Program prescribed by the Department of Education for school year 2020-2021. I hereby affirm you as graduates. May I now request our SDS, Dr. Daisy Z. Miranda, for the confirmation of your graduation. At atin namang tunghayan ang pagpapatibay ng pagtatapos ng mga mag-aaral ng San Cristobal Integrated High School sa pangunguna ng ating OIC Schools Division Superintendent, Ginang Daisy C. Miranda, CESO 6. By the power vested in me as the OIC School Division Superintendent of San Pablo City, with the Secretary of Education, Leonor Magtolis Briones, and with the affirmation of your District Supervisor and School Head, that you have completed all the requirements of K-12 curriculum mandated by the Department of Education in all public schools in the Philippines. I hereby confirm your graduation and you may now receive your certificate. Congratulations! Atin pong tunghayan ang paggagawad ng virtual na sertipiko ng pagtatapos sa mga mag-aaral sa Narito ang mga magsisipagtapos mula sa Grade 12 Diamante. Agustin Andre Erison G. Bamba John Bench Andre R. Gundalian Paul Vincent V. Camonias Renz May A. Marton Charles Kenneth G. Concepcion Andre A. Cuentas Andre B. Estrada Charles M. Felizmino Christian G. Agtaka John Christopher L. Narvaez Richard Dave A. Peñalosa Adrian B. Bermilon Francis C. Potestad Omer. Villanueva Lloyd Andre L. Alvero Kate Francine A. Amparo Crislin D. Anyavesa Abigail C. Antonio Jenica S. Calapine Ana Olivia H. Candor Rika Jane B. Garchitorena Jomeline M. Mapa Abigail B. Nico Cristina B. Palomiano Janice Cleo. Peñalosa Angeline R. Pino Abigail M.
Valenzuela Mary Grace G. Narito ang mga magsisipagtapos mula sa Grade 12 Perlas. Agustin Daniel Klein G. Arago Harold B. Calapine Franz Joshua D. Centino Angelo. Del Valle Joshua. Ebreo Enrique Jr. P. Mascariña Jeyus Marco M. Mascariñas Justin L. Mercado Jimuel Bemar C. Imer Patrick Neal. Osabel Jesus M. Peñalosa Angelo R. Cisneros Leandro R. Guarde Christian Dave B. Africa Vanessa. Algenio Jane G. Amparo Kyra May B. Arellano Lay Arnie M. Gundalian Lenny Rose L. Campanero Kyla May S. Rusim Jaika M. Felizmino Ira May A. Lambit Janely. Maglinaw Syra Janine N. Monesha Jason. Oreo Princess Chariz B. Raymundo Melrose P. Ngayon ay ating mapapakinggan ang mensahe mula sa panauhing pandangal, alumni ng ating paaralan at isa na ngayong ganap na Certified Public Accountant, Binibining Emmy Rose C. Migo. Si Emmy Rose ay nagtapos sa San Cristobal National High School noong taong 2013-2014 at kumuha ng Bachelor of Science in Accountancy sa Laguna State Polytechnic University. Siya ay pumasa bilang Certified Public Accountant at kasalukuyang in-house CPA sa Kumembo Merchandising Corporation. Ating kong pakinggan ang inspirational message mula kay Binibining Emmy Rose C. Migo. Hello po, magandang hapon po. Nais ko pong batiin ang ating superintendent, si Miss Daisy Miranda, and ang ating pong principal, Mr. Donnie Aris Malvar, at ang ating pong mga teachers, na dati ko na rin naging teachers nang ako po ay pumapasok pa dito sa National High School. National High School pa ito nung pumapasok ako. Sa ngayon is San Cristobal Integrated School na po. Ano po? Magandang hapon din po sa ating pong mga estudyante, o ang ating mga graduating students na ngayon ay magsisipagtapos. Unang-una ay kinocongratulate ko kayong lahat dahil napakahirap yata ng pinagdaanan talaga ng batch na ito. Sa palagay ko ay ito ang isa sa pinakamahirap na batch ng graduating students. Dahil sa mga bagong nangyari sa ating bansa, ganun din sa buong mundo. Napakalaki ng pagbabagong nakita ko mula noong magsimula kasi yung ating pandemya, ano? Ako po ay nagpapasalamat po pala sa pag-imbita niyo sa akin. Hindi ko po ganun ka-inaasahan na ako po ay mabibigyan agad ng pagkakataon upang maging guest speaker po ng ating paaralan. Noon po kasi talagang, nung gumraduate po kami, hindi ko po alam, pero yun po talaga ay parang isang naging pangarap o parang isang sabi ko sa sarili ko na isang malaking pribilehiyo kung makakabalik ako sa ating eskwelahan at makakapagsalita ako sa harap ng maraming tao, kagaya ng napanood ko nung aming graduation.
Kung natatandaan ko po, parang 2014 po ako nakagraduate mula sa ating school. Noon po ay parang wala pang K-12 noon at sa ngayon yun ang ating graduation sa K-12. Noon po hanggang 4th year high school po kami at yung aking pagtatapos ay talaga pong nakakatuwa ng puso. Ngayon po ay nandito ako ngayon at ako na ang guest speaker. Napakalaki pong karangalan at ako po ay talagang nagpapasalamat. Sa ating mga gagraduates, sana ay kayo ay natutuwa. Gayon man at iba ang ating process ngayon ng graduation na hindi na kayo nakapunta dito sa eskwelahan o doon sa ating court para maging actual ang ating graduation. At ngayon nga nakita ko, ipine-prepare natin ang ating graduation sa pamamagitan ng virtual na presentasyon. At talagang ako'y napapahanga ako sa mga guro natin ngayon sapagkat napakahusay ng kanilang mga pamamaraan upang matulungan ng ating mga estudyante kayo na mag-aral ng mabuti, ang pag-print ng module, ang paggawa ng module, at ang pag-distribute nito sa inyo. Ganyan pa ang pagtuturo nila sa pamamagitan ng internet. Talagang ito'y mahirap at talagang ako'y nakaka-proud na napakahusay ng ating mga guro. Maraming salamat po sa inyo. At gayon din po ang ating mga estudyante. Nung nakikita ko kasi nung pagkaunang ng pandemya natin, talagang napakahirap dahil nakita ko noon, tanda ko noon pumunta kami sa SM para magtingin kami ng laptop dahil kailangan sa trabaho at pang-personal. Meron akong nakasabay kasi noon na isang matanda, ang bumibili siya ng laptop kasi noon. Tapos, yung mga laptop na medyo mura dahil nga practical na yung mga magulang noon dahil in-announce na noon ng ating gobyerno na ang ating pag-aaral ay magiging true virtual learning na o yung true internet na yung ating pag-aaral na magtuturo yung ating teachers, ipapakita sa screen, tapos tayo ay makikinig sa mga sarili nating bahay at ang ating mga sasagutan ay ibibigay na lamang sa atin ng ating mga guro. Noon ay nakita ko ang sabi niya, bibili daw siya ng laptop para dun sa kanyang apo. At kung pagkakatanda ko, parang preschool lang yata yung kanyang apo na bibilhan niya noon. At kinailangan pa niyang i-loan ito o iutang para lamang maibigay ang edukasyon ng kanyang apo na talagang sabi niya, napakahirap po ma'am, dahil nagkasabay kami sa aming transaksyon doon sa isang establishmento. Sabi niya, napakahirap na pala talaga ngayon ng magpaaral dahil kailangan mo pang mag-provide ng laptop para lamang makapag-aral ng aking apo. Doon ko napagtanto parang, paano na kaya yung iba pa na ganun man, lalo na sa high school at sa kagaya yung senior high, parang napakahirap yatang mag-aral. Ini-imagine ko pa lamang noon, paano kaya ako mag-aaral ng math? Kasi nung ako nga ay high school, kung nakakatawa mang isipin, andito naman si Miss Bakay. Si Miss Bakay ay isa sa aking mga naging guro at talaga namang ako'y napapabilib sa kanya noon. At aminin naman natin lahat, mahirap talagang intindihin ang math. Kung kami ay nahirapan noon, alam ko mas nahirapan kayo sa virtual learning. Dahil ang pagpapaliwanag niya ay talagang, makikita mo na lang siya sa cellphone, hindi mo na siya makikita sa board. Kapag nag-raise ka ng question, minsan mahirap ding intindihin dahil sa hirap ng signal dito sa atin. Ramdam na ramdam ko yun doon sa aming lugar dahil talagang ang hirap ng signal doon. Kailangan ko pang lumabas, kailangan ko pang lumabas doon sa terrace namin at itaas ang aking phone para lang makasagap ako ng signal para doon sa aking trabaho. Tapos ngayon yung mga estudyante, no, nakikita ko sila, nanonood sila sa kanilang cellphone, magkakasama sila sa isang lamesa, doon sa aming kapitbahay o doon sa may tindahan. Nakikita ko doon ng mga magpipinsan na nag-aaral sila gamit ang isang phone or kanya-kanya silang phone pero nagtutulungan sila dahil mahirap daw ang kanilang leksyon. At nakikita ko yung mga module nila ay kanilang pinipilit sagutan at kung minsan ay nagtatanong sila doon sa mga mas maalam. So ayun, parang nakakatuwa or nakaka-fulfill naman yung mga ganun na ang sisipag. Kayo alam ko na napakasisipag nyo kaya't ngayon ay kayo ay magsisipag tapos. Napakalaking dagok sa atin ng naging pandemic o dahil nga doon sa virus ng COVID-19. Tila hindi natin ito inaasahan dahil ang pag-aakala natin noon bago magpasko, matatapos na ito or magkakaroon na tayo ng bakuna bago pa sumapit yung 2021. Pero tila lahat tayo ay nabigo at nagkamali. Gayun pa man, nakita ko naman ang pagpupursige sa ating mga
kapwa Pilipino, sa inyong mga estudyante, na talagang ang pagtsatsaga ay naroon at ang kagustuhan na makapagtapos ay talagang kitang-kita sa inyong mga mata. May mga pumupunta, hindi naman ganun karami, may mga pumupunta sa amin kasi upang magpaturo. Merong iba na elementary, yung iba naman ay high school, tapos yung iba naman ay yung mga pamangkin ko, na mga nag-aaral daw sila ng module, hindi daw masagot yung ibang mga katanungan. Kumbaga parang naiisip ko na, paano na kaya talaga, nung kung kami kaya noon, nung kami ang inabot ng pandemya, pakiramdam ko, hindi namin kakayanin siguro yung sitwasyon na gano'n. Dahil kasi noon, nung high school ako, hindi naman ganun kauso yung computer. Hindi naman kami nausuhan. Siguro uso na sa ibang lugar, Pero sa amin, hindi nauso yung computer, yung cellphone na talagang malalapad ang cellphone. Ang cellphone lang namin siguro ay gaganito kalaki noong kami high school. Tapos yun ay pasapilitan pang bilhin ng aming mga magulang. Dahil ang akin pong mga magulang ay mga mararangal na magsasaka. Ayan po, ako po ay buhat dito sa San Cristobal. Noong kami po ay nag-aaral, talaga pong puspusan din sila sa pagbibigay ng lahat ng aming kinakailangan. Talagang doon po din talaga ako kumuha ng inspirasyon upang maging mas masigasig at mas matyaga sa aking pag-aaral. Ang mga magulang ko po noon ay dumadayo sila ng pagtatanim doon sa San Ignacio o doon sa Balok. Doon po ay kasama din kami nung kami ay high school. Kung nakikita po nung iba na kami ay kasama po doon kapag po kami ay nag-aani ng gulay, kasama po kami ng aming mga magulang, kami po ng aking kapatid. Ayun po, kaya po talagang ang pagpupursigi po namin magkapatid ay talagang ganun na lamang. Dahil nga po, kapag po talagang kumbaga nabuhat po kayo sa ganung buhay na alam nyo na napakabuti ng ating mga magulang at tayo ay tinutulungan nilang mag-aral at binibigyan nila tayo ng pagkakataong makapagtapos. Yun po, sa tingin ko po ay ganun po ang mga magulang po ng ating mga estudyante. Kaya po, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at ako po ay talagang nagagalak dahil tinulungan niyo po ang ating mga kabataan na makapagtapos. Gayon man at ang hirap po talaga. Dahil maglo-load pa kayo, kinuhanan niyo pa ng cellphone yung mga anak niyo, tapos linggo-linggo po ata kayong kumukuha ng module dito sa ating eskwelahan upang sagutan din natin. At alam ko pong mahirap talagang magpuro ng hindi mo talaga nakikita ang iyong guro. Sapagkat yun nga pong nakikita nyo na ang inyong guro. Hirap na po tayo. Ayun pa po kayang naka-cellphone lamang at talagang pahirapan po tayo sa signal. Sa palagay ko po'y mahirap. Pero ako po'y natutuwa dahil nagawa niyo pong padaliin o natulungan niyo po ang ating mga estudyante upang mag-aral sila ng mabuti at ngayon nga ay sila ay magsisipagtapos. Parang napakabilis ng panahon, ang titingnan dahil kung tatandaan niyo nung isang taon, parang pa lang kayo, 11 ba kayo noon or papasok kayo ng magpo-12. Tapos ngayon, ito na tayo, mag-graduation na at hanggang ngayon ay virtual pa rin ang ating proseso. Ang dagok na ito ay alam kong naging mahirap at alam kong ito ay bago dahil kahit naman sa amin sa mga nagtatrabaho, ito ay talagang naging isang malaking dagok sa aming mga transaksyon dahil nga hindi kami pwedeng magsama-sama, ganoon din sa eskwelahan, hindi kayo pwedeng pumasok sa isang classroom. Kaya may mga pagkakataon nung nakikita ko ang ating mga guro, pinupuntahan kayo sa inyong mga kabahayan upang maturuan kayo ng ating mga leksyon at hindi nyo makalimutan. Kumbaga, dahil nasa inyo nga tayong mga kabahayan ay baka nalilibanan kung ano ang dapat nating gawin o kung ano ang dapat nating pag-aaralan. Kaya nakikita ko naman yung iba talagang nagpupunta sila sa mga bahay, doon sa mga malalayo, nakikita ko yung dinarayo nila ang kanilang mga estudyante upang matulungan sila sa kanilang pag-aaral. At doon po talaga bilib po talaga ako. At yon ang effort ng ating mga estudyante ay talagang nakakatuwa at nakakagalak. Hindi po naging sagabal o kumbaga nahirapan sila pero pinilit nilang gawin ang lahat upang makapagtapos at ito na nga. Nakapagtapos na tayo ng grade 12 at nawa naman ay makasampa tayo sa kolehiyo o kung hindi man ay mamumulat na kayo sa kumbaga sa real world o sa mundo na talagang kailangan mong paghirapan ang mga bagay na kailangan mong makuha. Noon po kasi kung matatanong niyo po nung ako po ay makagraduate, syempre po
napakalaking tulong po yon sa aking mga magulang. Kumbaga parang nabunutan na ng tinik. Ano po, yun po kasi lagi ang binabanggit sa akin ng aking mga magulang noong ako'y pumapasok. Kumbaga, wala kaming maipamamana sa iyo kundi ang diploma na kailanman ay hindi mananakaw sa iyo. Yun po talaga ang nagbigay sa akin ng inspirasyon upang magtapos at makapagtrabaho po ako ng maayos upang matulungan ko sila at maibalik ko po ang tulong na ibinigay nila sa akin. Sa ating pong mga gumraduate, alam ko po ang ilan sa inyo magtutugtong ng college doon sa bayan na. Siyempre wala naman tayo dito sa ating pamayanan, pero pag-pray natin yan na sana pagdating ng panahon magkaroon din tayo ng ganyan dito upang hindi na natin kailangan pang lumayo. Sa mga magkokolehiyo po, ang aking payo lamang sa inyo, sana tulungan natin ang ating mga sarili kung sakali mang ito pa rin ang ating proseso ng pag-aaral. Dahil sa kolehiyo ay iba, kumpara dito sa ating school, doon ay talagang matingnan ang iyong kagustuhan, kung talagang gugustuhin. Dahil alam ko po, ginusto nyo to, ginusto nyo mag-aral, ginusto nyo makagraduate, kaya kayo nandito ngayon. Sa mga magkokolehiyo, yun lamang ang aking payo, study hard and study harder. Yun po talaga yung isa naman po sa mga binanggit sa akin ng aking mga guro nung ako'y nasa kolehiyo. Dahil sabi niya, magiging mahirap ang iyong kurso, kailangan mong mag-aral ng mabuti at pagbutihan mo pa upang makatapos ka. Dahil maraming nawawala sa kolehiyo dahil sa tamad, isa po yun, kaya sana wag nyo namang sana ugaliin yun, mga gagraduate. At dahil din sa nadadala ng barkada, sana huwag. At yung iba naman ay nalilihis ng landas. Pero sa inyo, sa palagay ko ay ang mga tutungtong ng kolehiyo ay magiging mas mapursige dahil gano'n yata talaga tayong pinalaki ng ating mga magulang. Kapag hindi ganoon ka rangya ang iyong paglaki ay talagang ang pagiging pursigido mo ay naandoon. Ayun, at doon naman po sa iba na hindi pa papalaring makatungtong ng kolehiyo. Walang problema doon dahil sa palagay ko, meron akong mga kakilala na hindi agad nakapagkolehiyo, subalit nagawan nila ng paraan na mapaangat ang kanilang pamumuhay. Hindi naman porke kasi hindi ka nakapag-college ay hindi ka na makakapagtrabaho ng maayos. Kumbaga, ang pagka-college kasi isang pribilehiyo na iyong tatanggapin at iyong tatapusin upang maging stepping stone sa much better na mga opportunities. Pero kung sakaling hindi ka pa makakatungtong, maaari mo itong gawa ng paraan. Pwede kang mag-part-time jobs, kagaya ng mga ibang kakilala ko na nakagraduate. Bagamat mas matagal ay nakagraduate pa rin sila sa tulong ng kanilang mga sarili dahil hindi naman talaga lahat ay nabibigyan ng suporta. Ayun lamang sa palagay ko ay ang mga estudyante natin ay sana'y natuwa at nagalak sa kanilang pagtatapos ngayon, bagamat iba na talaga ang ating proseso. Sa mga magka-college, yun lang talaga pagtsagaan nyo dahil kakailanganin nyo yan. Sa mga hindi naman, sana po ay mas matibay ang inyong loob upang gumawa ng paraan at maging mas matsaga sa mga bagay na kakaharapin nyo sa inyong pagtatapos. Sana po ay nagbigay ng inspirasyon ng aking pagsasalita, bagamat ito ay hindi masyadong ganoon kalalim, kagaya ng nakikita nyo sa iba. Dahil kung nakikita niyo po ako ay mga ilang taon pa lang na nakagraduate, 2014 pa lang, batang-bata pa po ito. Ayun lang po, sana po ay naging mabuti at naging masaya ang inyong high school life at pati na ang inyong senior life dito. Hiling ko po sa inyo ay ang mabuting mararating at ang inyong mga tatahakin ay sana ay pagbutihan ninyo upang mapagtagumpayan ninyong ito. Maraming salamat. At ngayon naman ay ating saksihan ang pinakahihintay ng ating mga mag-aaral. Ang paggagawad ng virtual na akademikong parangal sa mga natatanging mag-aaral. Narito ang mga mag-aaral na makakatanggap ng parangal ngayong 2020-2021 Academic Excellence Award with Honors. Africa Vanessa, Amparo Kyra May D, Concepcion Andre A, Lucille Jaika M,
Felispino Ira May A. Lambit Jeneline. Mascarinya Jeyus Marco M. Monesia Jason. Palombiano Jenice Leo. Peñalosa Angelo R. Peñalosa Angeline R. Valenzuela Mary Grace G. Villanueva Lloyd Andre L. Academic Excellence Award with high honors. Algenio J. G. Albero Kate Francine A. Gudelian Lenny Rose L. Calapine Ana Olivia H. Carchitorena Jomeline M. Maglinaw Syra Janine N. Migo Cristina P. Oreo Princess Charisse P. Tino Abigail M. Sa pagkakataong ito ay ating masasaksihan ang talumpati na inihanda ng mag-aaral na nakakuha ng may pinakamataas na karangalan sa mga nagsipagtapos, walang iba kundi si Jomeline M. Garchitorena. A year from now, since COVID-19 conquers the world, as a pastime of my boredom, while browsing in Facebook, I stumble upon this quote: "Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts." This quote can be applied in our daily life. As students, it said that success is not final. Yes, success is just a word which means that you've accomplished your goal, but it doesn't mean that you will already stop there. You need to set a new goal and move forward. When you fail in the middle of accomplishing and fall down, you need to have a courage to continue. Have faith in yourself. No matter how many times you fall, as long as you have courage to continue, you will be able to accomplish your goal. To our beloved principal, Sir Donnie R.C. Malbar, to the entire teachers and staff, proud parents, fellow graduates, honor students, and our online viewers. Ladies and gentlemen, a blessed afternoon to all of you. This academic year is without a doubt is unlike anything we've ever experienced before. Our usual activities is thrown off by this growing global outbreak. Face-to-face classes are prohibited. Our livelihood were closed off, and communities were locked down. Everyone is gravely affected by this outbreak. We didn't expect this kind of situation in the last year of our high school life. But it is definitely a new experience and a memory that will never be forgotten. It's kind of sad to think that we miss out a tons of laughs. Our last prom, last intrams, or last recollection. Our last movie marathon using the school TV, our last argument inside the classroom, our last day together in real-life classroom setup. But what even saddened us are the last we didn't know because we thought that we'd experience more. Tight hugs from friends, fun and interactive discussion with teachers, and conversation with our seatmates or classmates while waiting for the subject teacher to come. But it does not hinder our first two. Our first Zoom meeting, our first virtual reporting,
and first online submission of tasks. We push ourselves to adapt with our new environment, like accomplishing online tests and doing videotape performance tasks with household chores and other responsibilities. Despite the unexpected year we all had, we can all proudly say that we finally made it. After 6 years of high school, all the hardship and determination have borne fruit in form of our diplomas. Today, let us sit back, enjoy, and celebrate the peak of all of our efforts. If there's one thing that I've learned about this pandemic, that is, life is too short for us to dwell on the what ifs and should have been. So don't be afraid to take advantage on every opportunity. Dream fearlessly of what you pursue of success and happiness. Everyone's dreams are valid. So on behalf of the class of 2021, I would like to thank the administrators, and let us also give thanks to our former principal, Ma'am Lina M. Laguras, for establishing the senior high school, and our current principal, Sir Donnie Aris C. Malvar, for unceasingly supporting the needs of the senior high school students. Thank you for providing us the tools and the resources we needed to succeed in school. We will be forever grateful with our wonderful stay here at San Cristobal Integrated High School. To all our teachers, especially to our class advisor, Ma'am Ann Chris Azor and Sir Joseph Gutierrez, thank you for helping us to shape ourselves and every student's potential. Your love, efforts, and sacrifices outdo the barriers of distance and technology. And for that, we are very grateful to you. This batch wouldn't have been this enjoyable if it weren't for our dear classmates. I am so honored and thankful to have met and worked with each and every one of you. And to my fellow graduates of batch 2021, you have my utmost admiration for the strength and bravery that you have shown to get through these trying times. May the lesson that you have learned and the bonds you shared here in our beloved school inspires you to achieve your dreams. Also, let thanks and show our gratitude to our families, most especially to our parents. They are the witness of our ups and downs. We love you all so much, and we are so blessed to have you all. Now, allow me to thank my greatest inspiration for all I've done. To my grandparents, titos, titas, my siblings, and of course, to my mama and my papa, thank you for supporting and encouraging me to continue, for not leaving my side, and for believing me in the most. And most importantly, let us give praise and glory to our Almighty Father for the gift of life, wisdom, and love. We all thank you, Lord, for another successful school year filled with hope, joy, and learning amidst our current situation. While another chapter of our lives has now come to an end, another one slowly begins to come. That is college. May we carry in our hearts the experience we have shared and values we have learned, as we continue to soar high to greater heights in our next adventures in this wonderful journey that we call life. Whenever the road takes us, let courage, love, and faith in God make all this possible. Graduates and honorees, a big congratulations to all of you. Good luck and keep your fire burning. And once again, good afternoon and thank you very much. Maraming salamat sa inspirasyong iyong ibinahagi sa iyong kapwa nagsipagtapos.
At ngayon naman ay ating hinihiling na magsitayo ang mga nagsipagtapos upang banggitin ang panunumpa ng katapatan sa pangunguna ng mag-aaral mula sa Baitang 12, Pangkat Perlas, Syra Janine and Maglina. Itaas ang ating kanang kamay at sumunod sa akin. Panunumpa ng katapatan. Ako si ilahat natin ang pangalan. Syra Janine and Maglinaw, bilang isa sa mga nagsipagtapos, ay taimtim na nangangako na pangangalagaan ko at itataguyod ang aking paaralan saan man ako naroon sa salita at sa gawa. Ako'y magiging matapat sa banal na alituntunin ng Diyos sa aking bayan, sa paaralan at sa mga kababayan. Kasiyahan nawa ako ng may kapal. Upang magbigay ng pangwakas na pananalita, ating pakinggan ang mensahe ng masigasig na coordinator ng Senior High, Ginoong Joseph M. Gutierrez. Maraming salamat sa ating mga tagapagpakilala, mga minamahal naming bisita, kapwa guro, magulang at higit sa lahat ang star ng programang ito, ang mga minamahal naming mag-aaral. Nais kong ibahagi ang panghuling mensahe ng makabuluhang programang ito sa pamamagitan ng ilang pananalitang patnubay para sa mga batang magsisipagtapos. A journey of 1,000 miles begins with a single step. Mga katagang madalas na nating marinig. Kaya, ginawan ko ito ng sarili kong bersyon. Ang paglalakbay ng libu-libong kilometro ay nagsisimula at nagiging madali pag may sasakyan. Alam ko na natatawa kayo, pero ang totoo, may mas malalim na kahulugan itong version ko na nawa ay maunawaan nyo mga mahal naming mag-aaral. Una, pamasahe. Wala ka pang sasakyan, kaya mamasahe ka muna. Ito ay ang integridad. Kung patuloy mong isinasagawa ang iyong responsibilidad sa abot ng iyong makakaya, magtitiwala sa iyo ang mga tao bilang mabuting kasamahan at ituturing kang isang mahusay na pinuno. Ito ang magsisilbing pamasahe mo tungo sa tagumpay. Pangalawa, destinasyon. Ito ay ang lakas ng loob. Sa harap ng kahirapan at kahit sa trahedya, subukang maging positibo. Huwag matakot maglayag sa malawak na karagatan ng buhay. Magplano ng destinasyon at sikaping marating ito, baon ng lakas ng loob at tiwala sa sarili. Siyempre, mag-aral magmaneho. Sundin ang iyong pagkamausisa at palawakin ang iyong kaalaman sa pamamagitan ng pagbabasa, panonood at pakikinig hanggat maaari. Yakapin ang mga pagkakataon na ibinibigay upang umunlad at matuto. Ito ang susi sa ating tagumpay bilang isang lipunan. At makatutulong ito sa atin na lumago bilang mga individual. At lalo tikit, umili ng luma muna na sasakyan. Maging matapang at huwag matakot harapin ang mga hamon ng buhay. Huwag hayaan ng takot at pagkabigo ang magpahinto sa iyo. Maaaring di pa ganun kalayo ang mararating mo sa sasakyang ito, ngunit ito ang simula ng unti-unti mong paglayo sa pugad na iyong kinalakihan. Patungo sa malawak na himpapawid ng pag-unlad at pagbabago. Higit sa lahat, bumili ng bago at modelong sasakyan. Tamasahin ang iyong pinaghirapan, kumuha ng kasiyahan at kasiyahan ang iyong mga nakamit. Puntahan ang mga nais mong marating ng buong laya. At pag nadaanan nyo kami, pasakay. Dahil hindi man namin aktwal na naramdaman ang inyong tagumpay, sapat na sa amin bilang mga guro ang makita na naging parte kami ng inyong buhay. Muli, ang aming pagbati at gabayan palagi kayo ng ating Panginoon, lalo na sa pagharap sa mga bagong hamon na inyong kahaharapin. Maraming salamat at mabuhay mga batang Tobalites. Maraming salamat, Ginoong Joseph M. Gutierrez. At ngayon naman ay ating pakinggan ang awit para sa mga nagsipagtapos na may... We might not be walking across that stage with the cameras flashing. They've been waiting on our day. It's been a journey, hasn't it?
or just a year or two. And I'm grateful for the times we'll never forget, so we can be in this moment, right here in this moment. I'm grateful for feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We
that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build. Every room inside is filled with things from far away. Special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say we've lost our minds. I don't care if they call us crazy. Run away to a world that we design. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me along to the world you see, to the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me A million dreams, a million dreams. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. for the world we're gonna make. Ang nasabing pagtatapos ay dumating na. Muli, sa mga mahal naming tagapanood, dito na nagtatapos ang palatuntunan ng pagtatapos ng San Cristobal Integrated High School. Ako po si Binamini Anthony Station. Ako po si Kevin A. Guno. Maraming salamat po at maligayang pagtatapos. We might not be walking across that stage with the cameras flashing. They've been waiting on our day. It's been a journey, hasn't it?